Hinihintay na ng pamahalaan ng mga pulisiya sa pagsasagawa ng panglokal na usapang pangkapayapaan sa Rebelde New People's Army o NPA. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. Once again, ladies and gentlemen, I am Undersecretary Joel Ciegco, your moderator for the day. And today, we're going to continue our discussion about, well, the peace talks, no? Last week, pinag-usapan po natin ang ating mga guests, no? Si Asec Wilben Mayor from the OPAP, and si Attorney Emil Ong, isang political analyst po at veterano when it comes to the issue that we're talking about. Ang sabi po ni Attorney Emil noon, there's a chance, no? Kahit 5% lang na ating mga kababayan bumoto noon sa ating poll question, ang naniniwalang dapat ituloy ang usaping pakapayapaan sa mga kapatid natin nasa bundok at nasa abroad, sabihin natin ganon, ay may chance pa naman. Why not give it a chance? Sama siya. At si Asec Wilben Mayor, ang kanya naman pong naging punto ay yung effectiveness ng localized peace talks. No? At napakarami na pong nag-avail ng natawag na e-clip, marami na pong nagsibaba sa kabundukan, at tayo may data po niyan. No? Hindi po peke yan, wala pong propaganda dyan. At talaga namang dumadagsa na yung mga bumabalik at yumayakap doon sa ating saligang batas, no, sa ating mga batas. And with that is my question to you, Asec, So kung gano'n na yung trend, why do we need to pursue another round of talks with them? So kung localized, bumababa na sila at nag-a-avail na ng mga benefits or privileges from the government. So is there still a need to gather Mr. Season et al. In this and talk with them? Yan nga po ang ating i-emphasize na meron na tayong institutionalized mechanism ngayon. Yung Executive Order 17 na tinatawag nating whole nation approach. Na kung saan yung mga lahat ng ahensya ng gobyerno ay nagtulong-tulong para malaman yung mga issue sa ground. Pakikipag-usap ng mga sa komunidad. At yung komunidad mismo nakikipag-communicate sa mga local government units natin at sa iba pang ahensya para masolve yung problema nila. Kung titingnan po natin ang ating bansa ay may kanya-kanyang kultura. So mas maganda yung mauunawaan natin mismo, tayo mismo, yung local, kung ano ang pangangailangan na bawat isa. Ang Visayas, iba ang Mindanao, iba ang Norte, iba sa Luzon. Iba din ang Luzon. So kung local peace engagement ang ating sinusulong, sa ngayon nakikita na natin na tagumpay at nagbubunga po ito. So ang sabi nga doon is, bakit tayo makikipag-usap pa sa isang grupo na noon pa man ay hindi sila maayos na kausap. Subalit, ang panuntunan doon is that kung ano man ang magiging desisyon ng ating Pangulo ay susuportahan po natin ito. Pero sa part naman po ng ating grupo is that mayroong mga kondisyon na sapat sundin. Otherwise, babalik na naman tayo sa dati na wala din pong patutunguhan. Alright. Thank you, Asec. What's your reaction to... Well, I'm in favor of the statement of Asec Mayor na talagang dapat sundin yung legal procedure. If ever there will be peace talk, legal procedure should be observed within the perception under the provision of the Constitution. Because very basic in our Constitution that we advocate peaceful negotiation. Ito kaya ang sinasabing localized peace talks, ito na yung giving it a chance to succeed. Kasi localized man. Kaso kasi ang ating psyche, ang ating understanding ng peace talks is talking with the big guys, no, the big guns of the CPP, NPA, NDF. But here's another way of talking peace with them, localized, no. Before you answer that, we'll just pause for a short break po, mga kababayan, and when we return, we'll continue our deep discussion on the issue at hand, which is peace talks. So pros and cons, we'll be right back. Don't go away.
Until Duty. Ulat sa ginagawa ng Presidente. January 4, Sabado, Quezon City. Dumalo si Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa Change of Command Ceremony ng Armed Forces of the Philippines. January 6, Lunes, Malacanang. Pinirmahan ng Pangulo ang 2020 General Appropriations Act o ang 4.1 trillion national budget para sa taong 2020. Pinangunahan niya ang 45th Cabinet Meeting na ginanap sa Aguinaldo State Dining Room. January 7, Martes, Malacanang. Iginawad ni Pangulong Duterte ang Order of National Scientist Award kay Dr. Emil Javier bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon nito sa larangan ng siyensya at teknolohiya. The whole nation owes its deepest gratitude to Dr. Javier for his promising contributions to the scientific community, particularly in tropical agriculture research and copra production. Your leadership at the Institute of Plant Breeding advanced the production of high-yielding crops and disease-resistant varieties in the Philippines and in Asia, paving the way to better nourishment and improved quality of life for our people. We're back on pros and cons, and today we're going to continue our discussion sa Peace Talks po, no? And before we paused for a break earlier, may hanging question tayo kay Attorney Emil Ong, no? Kung ito na ba 'yon, no? Why do we need to talk peace? Ang context kasi ng peace talks sa mga kababayan natin ay perennially, no? Usually it is talking peace with the CPP-ANDF, Season et al. But here comes another way of talking peace with them, localized. What's your take on that? Well, I agree on that, no? And it's a better way. Kasi hindi tayo nag-succeed nung unang procedure. This might be the best procedure to do it through the locally procedure. Yung ginagawa ngayon ng military ay napakaganda rin. Oo. In other words, pag marami ng ma-convince sa local leaders, no? By the time yung sa taas malaman nila, wala na pala silang follower. Anong gagawin nila? Tama. So, tama yung procedure na yan na Asec. I would support that kind of procedure na Localized yung peace engagement. localized problem, help them, solve them, baka maingganyan sila, makonvince ninyo, then yung mga general, wala na silang mga sundalo, how can they still say they are general? Oh. So, Kung wala lang si Juma Singson, mga ano dyan, assistant. Wala, sino pa susunod doon, di ba? You know, we did that when I was a DNAP administrator, hindi naman sa angat ng sariling bangko. We did that in Tarlac. Yung kanilang doon commander, binigyan namin ng inorganize namin ng kooperatiba. Si Commander Dante. Yes, oo. Yeah. Buscaino. Binigyan namin sila ng parang chance to organize them in cooperative. And we supply them what they need. They need rice mill, binigyan namin ng rice mill. They need warehouse, binigyan namin. When they succeeded and have more members na nag-surrender na, bumaba na galing sa bundok, I see. they have been very successful. May sariling tindahan sila, may sariling rice mill, and they succeeded. All right. So, okay po. Good thing that he agreed with the system of Maganda yun. localized Maganda yun. peace engagements, no? But nabanggit po din po ni attorney na military. So apparently, he also shares that tawag dito, thinking na parang military ano lang ito. But is it? No, kasi pakikipag-usap ay hindi lang ito yung AFP natin. No? Hindi po. Ang local peace engagement po ay ang prinsipyo po dito is yung mismo mga local government officials. Okay. So, It not is the, being, not the military. Yes, Okay. Military is part Para malinaw po sa ating mga kababayan. component lang po ang military at Alright. saka Philippine National Nag-initiate Police. lang. Ang
nagtumutulong lang po sila sa mga programa na ang namumuno po ay mismo ang mga local government units. Meron na po tayong mga concrete examples po yan, especially sa Davao, na ang mga governors mismo ang nagsisimula at nagpapanimula ng mga pakikipag-usap at pagbibigay ng mga solusyon sa mga issue sa ground. Kaya yan nga po ang nagiging cause ng pag-surrender ng maraming mga kababayan natin sa kabila towards the government. Sa Region 3 po, meron na rin po. Ang solusyon dito sa ating problema sa insurgency is not really a military approach. Yes. Ito ay, Yes. solusyon dito ay ang pagsama-sama ng buong pamahalaan sa pangunguna, of course, ng local government officials dahil sila ang namumuno sa lugar at sila din ang nakakaalam ng mga issues ng kanilang mga kababayan. Well, maganda po yung Joel, Sige po. sinasabi ni Asec. Dahil in other provinces, kuminsan, yung mga local government official, barangay o mga mayor, na pinagsususpitsa ng militar na they are supporting the communists, kuminsan, the military have to analyze na some mayors and some barangay official are placed in such a situation na pag hindi sila mag-cooperate sa local communist, kuminsan something will happen to them. Natatakot din sila. So, kailangan suriin mismo ng military kasi nagko-complain din sa akin yung mga barangay captain. Mayroon kami doon 2 barangay captain na pinatay ng militar daw. Pero when I investigate it, hindi daw pala. naman military. Oo. Sir, kanina ko pa gusto itanong ito. Speaking of military, speaking of peace, di ba? Peace talks. Laging may impression ang maraming tao na ang militar daw ay ayaw niyan. Parang hawks or hawkish, no? Pag sinabi pong hawk, ano nga ba yung hawk sa Tagalog? Lawin ba? Lawin. Lawin, nandadagit, no? Sa halip na maging doves, no? Alam mo yan, mga peaceful doves, di ba? Ano po masasabi niyo? Yan ang gustong ipakita o i-paint ng kabila na ang mga, well, sa ngayon naman kasi ang karamihan sa mga nakapwesto na mga secretaries natin galing sa military. Yes. Katulad na lang ng ating secretary ng OPAP, si Secretary Carlito Galvez. Dati siyang Chief of Staff. Ang ating National Security Advisor is, of course, Secretary Henry NSS. And you yourself, di ba? Ay, ako rin po. Galing po PNP ako General. Philippine National Police. But again, mali po yung ganong concept or mali yung ganong Thinking. pananaw, perception na ang military or police against sa peace talk. In fact, kami nga po ang may gusto ng kapayapaan dahil kami po ang nasa front lines. Kami yung nagsasuffer doon sa ground. Tama po yun. Yung po ang katotohanan. Kaya nga lang, siyempre, dahil nga sa mga declaration ng kabila, parang sinasabi nila na ayaw namin. Ang amin is, merong pakikipag-usap, pero again, doon tayo babalik na ito ay naka-anchor doon sa Constitution. Sa tamang batas, sa tamang proseso. Yun po ang aming panindigan. Hindi po sa ayaw namin yung pakikipag-usap. Gusto natin ng kapayapaan, lahat po ng Pilipino, sa tingin ko po, mga sundalo, pulis, at ang ordinaryong tao sa baba ay gusto ng kapayapaan. At ang pinakamalaking kontra-konstitusyon na ginagawa nila, of course, yung armed struggle. Yung Yes. armed conflict, yung Correct. paggamit ng armas. Wala yan sa Constitution. Yes, tanggalin mo yung armed conflict. Andyan sila, it's okay. You can participate, you can run, you can go on everyday rallies, etc. Kasi freedom of expression, di po ba? Tama po, tama. Ang problema kasi, nagiging problema po, mga kababayan, I know the two gentlemen here will agree with me, no? Ang talagang, wala pong problema, araw-araw kang mag-rally. Di ba? Yung dissent, we welcome that. Yes. Di ba? Magpayag ka ng ano. Ang problema po kasi, kung lahat kasi ng mga gulo na yon ay nakatutok at nakasentro at ang kanyang final objective is to recruit more combatants in their national democratic revolution. Okay? Kahit yung mga aktivistang nakikinig sa atin ngayon, alam nila, naintindihan ko yan. Dati rin naman po ako aktivista. Yan lang naman problema. Do you agree, sir? Di ba? Po yun. Armas-armas, barilan, patayan. I-denounce po nila yung armed struggle. Mag-participate sila sa
parliamentary process. Actually, yung iba sa mga kasamahan naman nila, andyan na rin. But again, sabi nga, freedom of expression, pwede ka naman maging aktivista. They can read the results you can of talk, our... You can rally dyan sa mga allowed location. Andyan po sa saligang batas yun, andyan po sa batas. That's right. Pero wag lang po tayo pumatay ng tao dahil basically, ang pagpatay ng tao, That's right. sundalo, kung sino man siya. Especially we are a Catholic nation. Yes, Saka predominantly Pilipino po tayo. Catholic, predominantly Christian nation, no? And alam nyo, yung ating, as Filipinos, tama po yun, yung value natin sa alam mo yun, very closely knit ang mga pamilya, no? So, but this time around, iba na ang thinking. All they have to do, so yung mga nanonood po sa atin na nasa kabilang panig, all you have to do is read the comments of our kababayans on our Facebook page, no? Yung binasa natin last week. Basahin lang nila so they can get the better appreciation of what or how our people feel now. Diyos ko, libo-libo bumonto. Maganda po, ayaw Joel. tuloy nila, di Maganda ba? po, Joel, yung sinabi ni Asec Sige po. Mayor na in-explain niya na parang ang impression yung sinabi mo ng publiko noon na ayaw ng military dahil gusto nila talaga parang the military should be there. So ayaw ng military na matapos na ang peace talk because their existence will no longer be justified. Yun ang concept ng, even in Congress, dinidebate namin yun. Sabi naman, and we really conduct a public hearing on that. Dahil sabi nila, Emil, when I was a member of the Committee on National Defense, Emil, don't tell me na ang military, they have the plane, they have the chopper, pwede naman nila, in 1 month, pwede naman nila tapusin ang NPE. Bakit hindi tinatapos? May dahilan dyan ang military na ayaw daw tapusin dahil para may budget daw sila palagi. Yung perception. Kaya yung pinaliwanag mo ngayon, Asec, napakaganda. Yeah. I think I would- So that they will understand na hindi naman ganon. I myself, before we pause for a break again, would disagree with that because marami namang bansa, napakarami nilang members ng armed forces. Bakit daw hindi Wala namang tudasin? insurgency. Yeah, correct. Kaya ayaw daw tudasin para mapalagi may budget kayo. In fact, pag wala ng insurgency, alam niyo po, ako, totoo ito, before we pause for a break, kung wala tayong insurgency, yung matitipid natin na na budget dun sa mga tatake sa kanila, mag-recruit pa tayo ng mas maraming, di ba, pulis, tsaka sundalo, kababayan natin. Bawat isang bahay, mayroong pulis o sundalo to serve your country. Di ba, yung call to active duty, parang sa Amerika, you have to serve once you reach the age. Hindi, kasi hindi maintindihan Diba? ko minsan ng kababayan Exactly. natin. That's why we Bakit need hindi to- lang tapusin? We need to make them understand na kung Maganda pwede- yung pinaliwanag. kung pwede lang tapusin na overnight. Pero hindi po ganun. That's not how it works. Anyway, let's take for a short break po muna. And when we return, again, we're going to read a couple of comments again from our poll, no? Yung sa Facebook page po natin. So, don't go away. Pros and cons. We'll be right back. Sa isang interview ay sinabi ng Pangulo na nagpadala na siya ng opisyal upang siguruhin ang kaligtasan ng mga Pinoy sa Middle East sa gitna ng namumuong tensyon sa rehiyon. I have sent Secretary Mamao is Maranao is a cabinet member. I've sent him to both Tehran and in Baghdad, if we can make it, to talk to the leaders about the plight of the Filipino workers. Pinulong niya ang mga opisyal ng Philippine Fiber Industry Development Authority at National Irrigation Administration. January 8, Miyerkules, Malacanang. Pinanumpa ng Pangulo ang mga bagong talagang government officials. Nanumpa rin si newly appointed Supreme Court Associate Justice Samuel Garland. January 10, Biyernes, Pigkawayan, Cotabato. Pinangunahan ni Pangulong Duterte ang pamamahagi ng 58 million pesos agricultural assistance para sa mga magsasaka sa Region 12. Ako po si Secretary Martin Antanar at ito ang Duterte on Duty. Abangan sa susunod na linggo ang mga gagawin ng Pangulo. You're still watching Pros and Cons. Ngayon po, tingnan muli natin ang ating Facebook page, yung ating poll. Meron tayong poll question dito, no? If the people agree na magkaroon ng peace talks or not. And overwhelmingly, 95%, which is actually ganun pa rin yung figures, no? Ay 95% ayaw nila
No? So, 5% yung natira, yun lang ang medyo may gusto na kakampi ni Atty. Emil. Pero yung 5 na yon, siguro yung 95%, ang thinking kasi nila nga dyan, yung peace talks ay season et al. Lamang. But when they get to know about the localized peace engagement, etc., no? Parang Maybe it's an exercise in futility. yes, oo. Pagka ganun, ayaw na eh. I'd like to read this one from Raft Robinion, no? Sabi niya, no, dahil paulit-ulit lang ang ginagawa nila. Ang gobyerno dapat malaman na yung peace talk ay strategy ng NPA para makapag-regroup ulit at ambush sa ating mga pulis at sundalo. Kung gusto nila ng peace talk, ibaba nila ang mga baril nila and sumuko. Yan ang peace talk. So tingnan ninyo, these are the people talking, not the government. Di ba? So nagsawa na nga talaga eh. So maybe what we're doing right now in the government, I consider myself, of course, I'm a government official, is a reflection only of the people's sentiments. No, it's not the other way around that we're trying to influence people to go against them. No, it's the people right now who are talking. So they are telling us in the government, do something about it. Correct. No? Do you agree, sir? Yes, sir. Kaya nga po nabanggit natin that we all are always, our actions should be anchored on the will of the Filipino people. Yes. Kasi ang mandate natin bilang nasa government comes from the people. Yes, that's right. Yes. And when they say they don't want to talk peace, maybe they don't want, hindi naman ibig sabihin they don't want peace. Yes, hindi naman They just ibig don't sabihin. want to talk peace with them. There are other ways that we can do Correct. something. And there is also a doubt, yung kinakausap man natin, Ay yan ba sincero. ang tunay ba? Are they sincere? What do you think? Yung on the part of the other side, of course, tayo naman, kung anong hingin at kayang ibigay, bibigay ng The pamahalaan. suspicion is maybe they are not the real communists. Meaning, Yung nagbabiolate. Meaning they are mga outlaws or mga escaped prisoners. ito pong sa peace talks, kinakausap sila Sison, sila Landoni. Do you think they're sincere? Well, sila lang marahil, pero how about their follower? Ayan. So that's Well, another wala na thing. silang control sa kanilang mga follower. They don't even know who they are. Eh. Kung kayo po tatanungin ko, would it be better for Mr. Sison to be in the Netherlands or better nandito siya? Bitter nandito siya. Definitely, when you talk, you have to be here. You cannot discuss peace talk if you yourself don't believe on the sincerity of the government to talk to you peacefully. Dapat they have, in the part of Sison, he should have the trust and confidence of the desire of the President Duterte na he sincerely believe on the peaceful negotiation. So he should come over. Baka daw hulihin siya, yun ang takot nila eh. Takot niya. It's useless to talk to him. When you doubt your negotiating panel, there is no way that the So peace why talk not will... think of it in the first place, no? Correct. So kung ganun ang pananaw niya, wag na lang. So magiging tama yung 95%. Mukhang nakukonvince mo na ako. Boboto ka na sa 95%, ha? Sa majority Hindi naman. na I ayaw. still stand na sometimes the Yeah, minority yeah. could be right. How sincere can the government be when it comes to this, halimbawa yung kaser na yan is, of course, medyo mahirap. Ano ang pwede nating ibigay sa mga demands sila? Sa ngay, They're demanding the release of the sick leave daw, ha? The sick leave... palaging ganun ang kanilang unang Tinatanong. conditions. Kagaya nung pag-release ng mga prisoners. Political prisoners. Pero kung titingnan mo po sa mga history ng mga negotiations, supposed to be ang confidence building measure, sa huli yun, pagkatapos na natin na mag-ayos muna. Ang nangyayari, kahit tingnan na natin sa mga nakaraan, may mga nire-release na mga prisoners because on the guise of consultant sila. Yes. But again, sincero ang gobyerno, pinagbigyan sila, inilabas, pero yung mga nirelease, nag-underground uli. Kumalaban uli sa government. So, Tama. ano ngayon ang sincerity na may papakita nila? It has been for a long time ganun po yun. That's been their practice. Yeah, Paulit-ulit the same. na lang. Tama yung nag-comment kanina. Paulit-ulit, hindi pa ba tayo nadala? Di ba? So I agree with the sentiment of the people and of the people in the security sector.
talagang nakakasawa na nga naman talaga. Tama yung sinabi ni General kanina, ni Asec, na alisin lang talaga yung armed struggle, armed conflict. Bakit kailangan pumatay pa when the government is now addressing all their concerns? Correct. No? Maraming tayong programa ngayon. Yes. Maraming programa ngayon na institutionalized Agrarian ng reform. government. What else? Education. Di ba? Yung hinihingi po nila, bawa, it was impossible for us students 20 or 30 years ago na maging libre tuition Libreng fee. tuition. That's why naging lumakas ang YS sector noon. I belong to the youth sector. Yun ang panawagan ng binigay. O sige, libre na yan. Ba't nandun pa rin sila? And I find it funny, nung off the air tayo, may kinakwento si Atty. Emil. Panahon ni Marcos, bagsak ang Remeng Marcos, diktadura ang Marcos. Bagsak. Walang ibang panawagan eh. Di ba? Rompagon. Eh, nung bumagsak na, Dapat sumama na sila. Sabi ko, ano pa ang pinaglalaban natin? Yun ang atin noon sinisigaw, kasama ninyo ako. I was one of them. Nakakalakad lang ako noon, General, sa gabi. Dahil mayroon din akong, arrest order. Pero I was fortunate that Secretary Enrile was my professor. Ayun. House arrest lang ako. House arrest lang. Yung Diyan ka iba, lang. sina Nene Pimentel, sina Napramar, kinulong sa Krami. I see. Ako under house arrest. Pero I prepared that dahil may palagi bantay ako ng 4 na sundalo. All right. Anyway, gentlemen, so we finally reached the conclusion of our program, and pakarami na pinag-usapan. I was very glad, I was very happy, and I'm sure our kababayans are also very happy. Marami po sila natutunan at napulot dito sa ating diskusyon. At pwede pong tuloy-tuloy ninyong pag-usapan yan dun sa ating pong Facebook page. No? So again, there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. But before we go, we'd like to get our final statements from our guests. Muli, ang aking panawagan na ang kapayapaan po ay para sa lahat. Ang kapayapaan ito ay tulay sa ating kaunlaran. Tayo po ay Pilipino at huwag tayong maglaban sa isa't isa. Yung pakikibaka na ginagamit ang armas at dahas ay hindi po dapat. Mayroong mga paraan para maging maipahayag ang ating mga hinanaing sa maayos na paraan at ayon sa batas. Ang sektor po ng security sector po ay para sa kapayapaan. Palagi lang po dahil kami po ang nasa frontline ng hirap at ginhawa pag nasa gyera. Alright, very well said, Asec Wilben Mayor. Ngayon naman po, ang ating maririnig ay yung mensahe ni Atty. Emil Ong. Kuyang Emil, ang inyo pong Salamat, Yosek may Joel. papayo sa ating mga Salamat sa kababayan. pagkumbida mo sa akin dito at nakapagpahayag din ng konting opinion. At I agree fully with the statement of Asec Mayor na talagang the most important element that we should really achieve is peace. Wala nang mas importante pa yung kapayapaan or peace. Kaya kahit pag nag-greet tayo sa isang kaibigan, hindi naman food be with you, peace be with you. Mas importante talaga ang kapayapaan. At atin hinihingi sa atin mga kapatid na Pilipino na in peace there will always be progress. Pag tayo hindi nagkakaisa, ang progreso ay malayo natin makamtan. When there is peace, definitely there will be faster progress for all of us. Kaya isipin na lang natin yan na kailangan natin talaga ang kapayapaan para umunlad tayo lahat. Salamat po. Maraming po salamat, Atty. Emil Ong. Thank you, Asec Wilben Mayor. So don't forget to tune in next week for another issue of national interest. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against. You may agree or disagree. But in the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right? Or will you stay on your side of the truth at magmatigas ang ulo?
Once again, this is Philippine News Agency Supervising Undersecretary Joel C. Egco. Thank you, and see you on the next episode of Pros and Cons.